Tayo mag-start. Start? Yeah. And? No. Wait. Aha. Tama yan. Okay na yan. Nagbabasa ng comment. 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 Sira yung game capture. What the fuck? Know the difference about cocoa milk and cocoa milk. Yeah. Coconut. Dahil kabukas ko ng Facebook. What the fuck is that? May bagong boss. Hey, yo, what the fuck? I got that. What has happened in 2.3? Ooh! May bagong entry. Yes. Kaya go. Question mark pala yung verse. Impregnate defense. Yes. Ano? Impregnable defense. Ooh. Impregnate defense. Oh. Para yan ah. Ooh. Beastly Rift. May bagong domain? Tommy. May domain? Ron. Naman. Meron. Domain. There is domain. かつて Ah, 天空には栄光の na tayo, BB. There is domain. こんな風に May domain. Ooh! Wow! Slumbering core. Ito, healing bonus. Death percent. Ano nilagay, bro? Wow. Hindi ka dyan nilagay. Wow. Golden Wolf World. Yeah. Yung death percent yun? Yeah, tsaka yung healing. Tapos, Eh, dun siya. Dun nilagay yung posa mo. Magas. nilagyan ng teleport. Ito yung Nice. alcohol. Pwede ka na mag-teleport. Ayaw mo yun. No. Is good! May importante mong nangyayari dyan, ano? Yung nilagay ng teleport. Yun lang yung laman talaga. Pero yung bukas talaga yung laman ng nasa Dragon Spine. Fine. Yeah. This fine. Nasa taas. Are you? Okay, ka-level ko lang siya. Wow. 行くぞ Here. Bili. Wow! Paano natin? Ay, paano may boss? Necropolis.
Labanan ko ba? Sakit kasi nun eh. Yeah, maganda yan. Practice. No. Anong gagawin ko What do sa you mean, materials no? niya? Hindi ko naman sabing clean mo. Sabi ko nang patayin mo. Sayang yung effort mong ano doon. Baka dumayin ko sa island na yan, pero Syempre. Every island magkakadomain. baka naman dumayin ng isang island. That cannot happen. That will not happen. Yung ano ni Ash, yung sa Apex. Oh. Yung ano niya, yung line niya. Oh. Yes. Oh. It's a weird ass line. Nice riff. Hindi siya lumalabas. What has happened? What has happened? Ooh, shit. Bigo Dogus. Whoa! Whoa! Bigus Wow! Dogus. Whoa! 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 Hindi ko mabasa. Ayoko, nakatamad. Yata siya parang Oceanid. Nag-crash yung fucking Genshin. God damn. Nag-crash siya nung nag-i-intro yung boss. Nag-crash. Nag-crash siya mo. What the fuck? Shite PC. Maraming RAM consumption. Yes. Baek Yeye. Ganda ng pangalan na yun. Baek Yeye. Imagine nag-crash. Nag-crash yung buong bahay. Start mo yung bahay. Holy shit! Nasa harapan ko agad siya. Ang tagal ng intro niya. Ikot-ikot pa siya. Bobo yata ito eh. Oh! Fuck! Lumilipad siya! Oh my god! Grabe naman yan, Snake Dog. Ang lambot niya. Wow! Woo! May tornado. May review ay may ano yung ano. Tornado. God damn. God damn. Anong ginagawa ng tornado? Wow! Naubos yung character ko. God damn you punk. Damn, son. I'll be back. Son. What the fuck? Ano yung tornado na yon? Tagal niya pang naka-down no pag ano. Tapos yung gamitin yung Fortnite no. Power Ang naman tagal yan. ng ano ng boss yan.
Bobo siya. Kain na, nag-buff ako. Tingnan mo si Goba, sino yung inaano niya? Bitch! Sige, Goba, kaya mo yan. Ba't lumilipad ako? Ayan na naman yung tornado na mamamatay ako. Ano nga ba yung wakas? Anong kabulsitan to? Pagkakita mo ng Pwede mo naman pala takbuhan. Bullshit pa rin. Tingnan mo, oh, may nagka-shield siya. Hound? Ano yun? Use G-attack on the refound scouts to destroy shield faster. Faster, daddy. Daddy. Wait lang. Are you winning, son? No. Aray. Ko. Wala na akong pagkain. Anong pagkain? Foods. Pagod. Oh my god. Wait, kailangan kong Gio. Kailangan ko ng Gio. Dalhin mo siya. Kailangan ko yung Traveler. Yeah. Tapos yung healer mo dapat siya. So, Dayona! Na-juice out na ito yung statue. Pangalan ko nga sa baril ko yun, yung horny chan. May wag. Dito pala to. Where am I rolling? やるべきことは Tangin mo. まだまだたくさんある Try ko nga ito kung masakit. Tamang invento lang ng mga baril. Gano'n na naman kami mamaya. Nalilipad Nani na kayo, naman Disko? kami ng cabinet. Okay lang yan. Okay lang yan. O kalag, ito yung pang-upgrade mo kaya no? Goro 8 to. Sinabi. Nag-quit na ako. Ba? No. Hindi, kukunin mo sila. 20 lang. 見切りました Kukunin ko sila. Kung hindi ko upload. Quit na ako eh. I already quit. Kukunin ko lang talaga sila. Dahil Sus. 尻となれ Oy! Ano ba? Go, Diona. Scream Go. sa tayo, Ron. Uy! Go, Diona. Ay! Sakit na. Ginagawa tayo. DJ, everyone are nga. Di pa ano.
裁きの雷 Sakit pala nitong IGR eh. IGR? AGR? IGR? Ginawang IGR? Tagal na masakit ka na. Hindi ko lang sana. Experiment ako dito. Sa mga experiment lang ng mga baril kasi yung mga Ayan, go. tao di sila marunong gumamit ng mga baril. Sige, go. 逃げ道はありません Wah! 熱々でしょ無我の境地裁きの雷 色なら特製ドリンクじゃ Okay, my turn. 料理の時間だよ Ikaw na, hindi ka magawa din. Oras na ba? Wait. Oh no, Para shit. ka naman pala mag-game, no? Sino yun? Ako na tayo. Nanay. Kung yata oras, ulit ko. Uy, si ano? Joke lang, hindi pala. Alam ko sa kiss exist. Ikaw bawal yan. Magkuha ka muna. Oh, patlanting ako. Ay, tigil ka sasabay, magkakag. Hindi, sige, sabay ka na si Alex. もちろん Bibigay mo na. Ang old naman yung, ang old school naman ang こうせ Okay yun. Oo. Uy! Uy! Ako, hindi ko ganyan. Kaso yung isa, yung kulit. Oo, The dog is down. 見切りました Who are you? Kaya, Ang tagal mag-deploy ng... Oo, din yan. Nice giraffe. Nakawa siya ng giraffe. Ako man, Toria Pentagon na siya. Yeah! you don't wanna play? Regalia. Hey daddy, let's play. Hey daddies. 3 hours. Daddy! Very chill. Tara ka lang, tara Len. Putukan. Nag-stream di tayo eh. May akong gabi. Tingnan mo tong isang to, yung pangalan PJ. Puto ka ng puto. Ay? Tutukan ko. Tara call. Gusto niya maputukan. Gusto niya maputukan. Bugan. Bigyan mo ka tayo. Uy! Maputukan Ba't ako? tayo, PJ. Tara ka lang! Game ba? Game. Dave. Oo, gay. Gay. Your drink. Ano? Aha. Wala man masyadong laman yung patch na to. Hey daddy, chill. Hindi ko pa napapanood yun. Panoorin ko. Panoorin ko. Or... Mag-daily commission dito. Hindi ano ba tayo MP? Ano? Kahit ano be. Basta kasama kita be. Trapper. Sige be. Invite mo na ako be. The fuck? Ba, be? O, kalag, yung gusto mo. Yung Sakura tree. Gusto ko. Ikaw ba hanga? What the fuck? Ikaw ba hanga? Di pwede mag-upgrade ang ano. Oh my. Si Tyler 1, nandito si Tyler 1. No. Nasa Soul Tyler 1 naman. Sa trade shop. Di pwede mag-upgrade ng Sakura tree. Oh my god. Where? Hindi siya. Holy shit. Wala kwenta. Ang gano'n lang sa Drianan, makakuha niya yung battery eh. Ang dali lang kunin eh.
Not much of an update. Bukas yung thing. Papaload na ako. Bukas pa ata yung official 3,000. update talaga eh. Yung Dragon Spine ano yun? Ewan ko, try ko rin bukas mag-stream. Tumawala yung Baka. blackjack ayun. Kung inaano mo si Allen. Nawala siya. Yung content mismo ng game bukas. Yes, sir. Buti tama lang yung title ng stream, short. Wait. Wala pa palang 30 minutes. 30 minuet. Paano ba gamitin ng Albedo? Anong gagawin ng flower niya? Paano magpo-float? Guys, pasahin mo. Ayoko. Salita mo. No. How do I kill? Animal. How do you kill? You are stupid if you don't know how to kill. Opponents Telepathy challenge tayo. Dali. feel take damage. Telepathy challenge. Anong telepathy eh? That parehas yung sasabihin natin. Anong mahirap yun? Are you G? Ayan yung psych. Yung Cart psych. ka ba? Yung psych dapat yung pinagano mo dyan. 熱々でしょ Boom! Pare, save na lugar sa ano, sa ko. Paano sa'yo nag-start ng book? May number po tayo. 話が通じないなら Not weapon. 叩くまででしょう料理の時間だ Master! Oy, huwag mong patayin yung Abyss Mage. What the fuck? Pinatay niya. Sayawan natin Narinig siya. mo yung, ano, Woo! pag-ping ng keyboard pag nire-reload. Yo! Ang pangalan daw kasi. Ayan, sige, kakalimutan ko rin yung pangalan mo. Yun! Sige, yay. Di may tagalit-tagalit. Nagpig kalaban. Let's go! Okay. Wow! わめきなさい Punta kayo sa birthday ko ha. Guys, や wala みつきに yun. ならないで Dana sa Fernando? このようにうなれ Uta? Adi wag. そうせよ Okay lang yan. G sana ako eh, kaso lang sa Fernando. Layo. 粉々よ Sayang gas. Edi don't. Edi wap. Magpapang-party ka ba dyan? The fuck? Sino yun? Okay, pumasok, Kobe. Uy! Stuck tayo, BJ. Kaya na, ulitin ko. Ito lang yan. Nasira. Nasira mo. Di mo na no. Tumabog ka agad daw. Oh. Oh. Aware ka ako. Oh. Kung nga pala, i-record ko yung hangout event. Aware look. Yun, favorite. Ito yung favorite ko sa sakyan eh. Rosario, isa naman isa. Alis na! Oh no, buhay na tayo. Buwag sa kilaw. Nang bumabar nung putang ina. Hindi ko naman tinatapos eh. 許さない Ugas! あーできた Oh shit! Ba't Defrost siya. parang bumagal to? Parang sakyan na, nakabuko. 諦めた
Gotta step on the gas. Drill. Hmm. Uy! Uy! Walang kwenta yung patch ngayon sa Mambos. 20 days? Papagay natin yung TV. Papagay ko. Ay, Shangling. I can't see it. May tao. Ay, sige, kunin niyo. 熱々でしょ Gusto pag namatay ka sa daan ka na. Okay. Bitch die. Sa daan. Pag namatay ka sa daan. Bot lang, bot. それはグオパー Ang inang nagsasnipe ako eh. Mhm. Anyway. Pabulit ko yung meta ka lang. Meta nga, may bobo, babalik niya yun. Gago. May sira ulo eh. Bale Thunder. Mag-stream ulit ako bukas. Super live. No. And I'm not a streamer, shit. Content creator ako. Mas okay ba ako sa content creator? Kasi naka-on ka. Maya. Tapos ko Streamer dito. pero naka-off cam. Hindi naman ako nag-go. Pero sa podcast naka-on cam, bobo. Kaya yun. It's repeated. Bitch, why you there? Ito ang baril niya. Yung meta. May kalaban dito. Oo nga, syempre, refound yung kalaban sa domain. Gamitin mo yan, gamitin mo yan. Go, go, go. Hindi siya paparilin. Ilang baril ko isang beses. Go, bitch. Bijay, bijay, bijay. Oo! Tangin na sabi na nga. Gusto ko yung... Ko. Nice drift town. Wala kang likod. Hindi na mga to. Nice look lang mo naman. Favorite nila yung tao na Cute lang. Gusto nila yung pocket out. pinatay mo si Cliff. Sir Clip. Gagawa si Uy! Uy! Huwag ka mag-mention ng pangalan, oy! Pangalan sa pod yun, tanga. Ewan. Eh, di ba? Pangalan ng bot. Gagi wag. Malungkot ka, Gagi wag. Gagi daw. Uy, huwag ka na umayak. Sige. Yes. Alan B. like. Gusto pa ko mga box na dala. 健康よ世の実りを切り尽くせ Sorry, sir. Pwede rin. 行こうよ Ayan, dapat pag na-open. Sa cellphone ako. May sumusunod sa akin. Anyway, dadalhin ko siya sa inyo. Wag,
Donut! May nyapper pala dito. May nyapper. Bola! Mga Ronin na to. Oh. Dito, ito. Safe kaya tayo dito, DJ. Safe yan. May tao sa taas. Kita niyo ba? Gentleman's type strikes in broad daylight. Ako makikita dulo eh, parang ano naman sila? Donut! Here pa. Papunta. Hey, what's up? Dami nagpatayan dito ah. Ano yung nakuha ko? Wow, Oh, ano yung nakuha ko? May papunta guys. tulog pa nga. Talaga, saan na bumaba? Wala naman pala eh. Putan yan. Hindi daw natuloy. Eh, bugok! Hindi na tuloy yung birthday. Ang ano mo, Len? Dahil dapat alis kami. Lagi. Ako yung tinarget niya. Dapat aalis. Len, huwag ka na mag-ano. Okay lang. Huling-huli ka naman. Ay, hindi bumabaril na yun. Kyla. Bakit ako talaga yung target na The way of survival. Oh, Ang galing naman, Len. Di na tuloy yung birthday. Sana ganyan din ako. Wala ka na bumabaril na yun. Sa baba! kailan pa ba kita yung tinitingnan yung putang inang kalokohan na yan? Oh, natin ako. Tamang tambay lang ako dito ba? Ang dami mong bala. Are you okay? Uy! No. Si! Ginagawa niyo sa taas. Yan. Ang dami. Gago, ang dami sa taas. Ay, yung tinatarget, di man sila maglaban dun eh. Oo nga, di man sila yung naglalaban tayo. Kami tinatarget ni FJ. Nakatago na lang ako dun eh. Oh, Ako yung mahanapin. Samantalang bumabaril lang isa dun sa baba. Ay pa rin yung tatarget nila. wow! Hindi. Nakita niyo eh. And Hindi rin sila magbarilan dun. Wala. Hindi na nga kami bumabaril. Yan yun. Doon sila sa lahat sa may area. Dami ang dalawang squad. Kinasama yun doon. Uy, ayokong barilin mo ah. yes, infinite loading. Yes, nag-not responding siya. Nice. May barili mo, barili mo. Sige, sira. Yun. Oh. 行こうよ Ang ina escort. Brother! Ares. Hindi ko makita. Oo, pag siya nakita na siya mo, pag tayo, di man natin kita. Galing naman. Astig yung naka-ninja. Dire-diretso siya. Umaga pa mo lang yung ayaw. Slow motion. Bitch! Nakabobonin pa kasama natin. Paglip siya. Oh.
Tango. Ah, may time mas ka. こいつはお楽しみはこれから Holy shit! 面倒なやつだお前おとなしくしやがれこいつはどうだこれ風邪ひくなよ Sakit! Woo! Kung na naglalag ako. Walang balita sa jewelry shop. Uy, may nakali. Joke lang, Templar lang pala to. Napagkakabalap kong Reddit sila. Ito yung Templar. Ang kwento yan. May laman na ba to? Ay, wow, nag-start. Ang bilis. Walang laman yung gym. Sana, feel mo uulan, Tay. Bakit? Ewan ko. Hindi man ako sumisilip. Uy, Yes. Oo, yan. Malisyoso.